umuulan ng pagpapala. Amen. Sino rito nakakaranas na ng patak ng ulan? Pumalakpak nga ng malakas. Amen. So, yung iba na hindi naniniwala, no, wala tayong magagawa roon. Amen. Tatangayin sila ng baha. Hallelujah. Pero yung mga naniniwala, pupunta yan sa ark na ginawa at pinagawa ng Diyos at mag stay yan. Amen. Sabi mo sa katabi mo, mag stay ka lang. At makikita mo ang dry land. <laughs> Amen. So, kung titingnan natin, ano, itong binasa natin ay patungkol kay Noah at sa kanyang pamilya. Kasi sila lang yung naligtas during that time na ang Diyos ay nag kay Noah na kailangan maghanda sa darating na unos. Amen. Sino rito naghahanda sa darating na unos ng kanyang buhay? Amen. So, the Lord has given the wisdom to Noah. At uh, yung uh, nandito, no yung binasa natin sa Genesis 8, sabi dyan sa verse 1, no? God remembered Noah and the wild animals and the livestock that were with him in the ark. Yung pinagtatawa ng si Noah ng kanyang mga kapitbahay, nang kanyang mga kaibigan ayo siyang pakinggan pero darating talaga eh ang prophecy ay prophecy you know what kung observant ka sa news all over the world kahit sa Pilipinas na lang makikita mo mga signs na dumarating bakit ganoon para bang Sinumpanal ang ng Diyos ang buong mundo. Wala ka nang mapuntahan eh. Punta ka ng Amerika, may kaguluhan. Punta ka ng ano, ah, kahit anong bansa, may kasalatan, may problema. Para bang ikaw yung hinahabol ng problema? Amen. Sabihin mo sa katabi mo, kahit saan ka magpunta, pag ang problema pinoblema mo, mamamoblema ka talaga. <laughs> Amen. So, ginawa na ng Lord ang solution sa problema mo. Amen. Magbasa ka na lang ng Bible at ang problema, hindi mo na po kasi problema na yan. Lahat na namumblema sa problema, problemado. Ulitin nyo. <laughs> ang hirap, ano. So anyway, uh, God has given me His secret. Siguro na na ano ko na sa inyo itong secret na to. Deuteronomy 29:29 29 nga paki-basa. Can you put it in Deuteronomy 29:29? 29? Sino rito gusto ng blessing? Pumalakpak nga ng malakas. Sino rito gusto maging bilyonary talaga? Amen. Hindi milyonaryo, bilyonaryo. Lord, lahat na pumalakpak ng malakas. Hindi lang sila magiging bilyonaryo. Magiging trilyonaryo pa. <laughs> Hallelujah. Wag naman sana bumaba yung currency natin. Ano? Baka kakakontest natin yung currency natin bumaba ng bumaba. No, tataas yan. Kaya ka magiging trilyonaryo kasi bababa ang ibang currency. Amen? Kaya makakakuha tayo ng gold medal. Hindi lang dalawa. Amen deklarahin natin sa taong 2025, more than 10 ang gold medals ng Pilipinas. Ooh. Sino gusto nun? Ngayon pa lamang, turuan nyo na yung anak nyo mag-gymnast. <laughs> Mag-boxing. <laughs> At uh, patakbuhin nyo ng uh, 100 release. O, oh, 1,000 no? kilometers. Hallelujah. Anyway, the Lord is uh, God that uh, He promised. What He promised, He will do it. Amen. Kaya nga, yung prophecy ng Matthew 24, hindi ko talaga pwedeng hindi ituro. Bakit? Kasi ang nag nito si Jesus Christ eh. Sa Mark chapter 15 ba yun? Or... And uh, Luke chapter 16, pare-parehas eh. Si Jesus ang nagturo and then sinulat lang ng mga kanyang mga disciples. So dito, hindi tayo nagko-concentrate kung ano mangyayari na pahirap kasi exempted ka ron. Sabi mo sa katabi mo, exempted ka ron. Sa mga prophecy na yan, doon yan sa mga hindi naniwala kay Noah. Amen? Yung prophecy ng uh, Luke, uh, ng Matthew 24, no? The beginning of birth pains, mangyayari't mangyayari. Pero may promise ang Lord, hindi ka kasama ron. Amen? Sabi mo sa katabi mo, paano kaya yun? Totoo rin ang rapture. Pa, pwede kang ma-rapture before and after. Sino gusto ma-rapture before? Taas ang kamay. O si, uh, isa lang. Ha? Ah, dalawa. O oh, sige. May humabol eh. Sino rito gusto ma-rapture before the tribulation? Taas ang kamay. Ayun. Ayun yung iba. After na o oh. Kasi kapag after, baka mamaya maibang kayo, katulad nung nangyari kay Noah. Amen? Ang natira lang, yung nandoon sa ark. Kasi hindi nagsisinungaling ang Bible. The Lord speak and the Lord do it. Matthew 24, 14 ano sabi riyan? Tige, basahin nyo. One, two, three. In this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations. And then the end will come. But that is after the tribulation. Gusto nyo ba na maiwang kayo? So we need to do what God wants us to do. To preach the gospel to all nations. And then, before the end comes, hindi ka aabutin ng end kapag ikaw ay sumusunod sa Lord. Amen? The rapture will come before the end comes because you are preaching the gospel of the kingdom. Pero mangyayari, hindi ko sinabing hindi mangyayari ang tagutom. Hindi ko sinasabi na hindi mangyayari ang gera, ang rumors of wars. Vomits, pestilence, incurable diseases. Hindi ko sinasabing hindi mangyayari yan. Kasi nakasulat. Diyan sa Matthew chapter 24, inisa-isa ng Lord ang mga mangyayari. Tingnan natin ng verse 1 muna. Can you see the verse 1? Sige. Jesus left the temple and was walking away when his disciple came up to him to call his attention. So, Burj al-Arab, Burj Khalifa, Burj uh, Kingdom of uh, Saudi Arabia, Burj, lahat ng Burj. <laughs> Amen? Attention to its building. Ang gaganda eh. Sabi ng mga disciple, Look, Lord, tingnan mo mga building na to Ang gaganda. And then, what uh, verse 2 said? Do you see all these things? No? Pinakita pa yung Paris, no? Uh, ano yung Eiffel Tower, ng, ano? sa Paris, pinakita rin doon yung uh, uh, New York. No? Yung Twin Tower. Kasi hindi pa bumabagsak. <laughs> I tell you the truth, sabi ni Jesus, not one stone here will be left on one another. Everyone will be thrown down. Kaya makikita nyo, no, yung gasa, yung ano, wala nang naka, anong building. Lahat, flat. Amen? So, totoo yung sinasabi ng Lord. Verse 3. Ano sabi diyan? Sige ha, basahin nyo. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to Him privately. Tell us, they said, when will this happen and what will be the sign of your coming and of the end of the age? Shh, privately private lang ha. Okay, maingay. Tay-tay lang privately, miniting niya yung kanyang mga disciple. At sabi niya, verse 4, sabi niya rito, verse 4, Jesus answered, watch out that no one deceives you. Ayan. Watch out. Sabi mo sa katabi mo, watch out. Number 5, verse 5, For many will come in my name claiming I am the Christ. Naririnig niyo na ba yun? Dami-dami ng religion, ano? Dami-dami -dami na nag-claim ng Christ. Yung iba sinasabi, hindi totoo ang Christ. And will deceive many. Talagang marami, madi-deceive. Verse 6. Kayo po magbasa, go. You will hear of wars and rumors of wars. But see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. So rumors lang yung naririnig nyo sa WPS. Pero yung WPS dito, totoo yun. Kailangan meron kayo nun, ha? Huh? Sabihin nyo sa company. <laughs> yung WPS, yung West Philippine Zone, totoo yun. No? Pero rumors lang yung war. Hindi pa naman, wala pa doon yung wars. You can hear wars. Diyan sa Israel, diyan sa Iran. Now, you can hear wars everywhere and rumors of wars. But see to it na hindi ka naalam o natatakot. Amen. Sabi mo sa katabi mo, God has not given you a spirit of fear. But of love, power, and sound of mind. Now, sound mind, ibig sabihin, you can have the peace even nagkakagulo na sa paligid mo amen and ano sabi pa rito such things must happen but the end is still to come darating pa rin yung end amen okay verse 7 nation will rise against nation and kingdom against kingdom There will be famines, earthquakes, in various places. So, nabasita niyo Bangladesh, di ba? Nation against nation. Kingdom against kingdom. Amen. President against vice president. <laughs> Prime minister against yung... <laughs> di ba? May mga opposition talaga eh. So, wag kang matakot. wag kang ma-alarm sinabi na ng Bible. Amen? And there will be famines and earthquakes in various places. Different places yan. Merong earthquakes. Merong pagputok ng vulkan. No? Pinag-aaralan niyan ng seismologist. Kaya wag kang ma-alarm. Pabaya mo na silang mamublema sa problema ng problema na hindi natin problema. Amen. Amen. So, okay. Verse 98, 8 uh, ano sabi riyang? All these are the beginning of birth pains. Beginning pa lang. Nakakatakot pag naranasan mo. Amen? And verse 9, Then you will be handed over to, per to be persecuted and then put to death. And you will be hated by all nations because of me. So, sino rito mga totoong kristyano? Taas ang kamay. Handa kayo. Ha? Don't worry, hindi kayo mamamatay kasi patay na kayo, binuhay na kayo ng Lord. You, sabi mo sa katabi mo, you are born again. True Christian. Hindi lang sumasama dito, no? Pag uh, may nakagalit, aalis ah, ng church. Huwag ganun. Amen. Hindi ang church ang inaalisan nyo. Inaalisan nyo ang pagpapala na mararanasan nyo. No? Huwag kayong umalis sa ark. Kasi yung ark, diyan kayo ililigtas ng Diyos. The ark of covenant of God. Amen. So, and you will be held all, hated by all nations because of me. And verse 10, para magsimula na tayo. At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. Sabihin mo sa katabi mo, I will not hate you. I will love you more. The more you hate me, the more I will love you. Dapat ganon. Ano? Walang tampuhan, ha? Hindi ka na bata. You are matured Christian. Amen? Amen. Sabihin mo ulit sa katabi mo, I love you with the love of the Lord. Yan ang tinuro sa atin ng Diyos. Amen? Kahit na anong persecution yung naranasan niya, minahal ka pa rin niya. Eh, wag mong tingnan ang kasalanan ng iba. Tingnan mo ang kasalanan mo. Para malaman mo kung gagano ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. Huwag mo na pakialaman yung pagmamahal ng Diyos sa kabila. <laughs> ang pakialaman mo, yung pagmamahal na binuhos ng Lord sa iyo. He died for you and for me. Yung kukuranahan ka ng tinik, eh, yun lang turo, tusukin ka ng karayon sa utak mo, eh, di napakasakit na nun. Amen? Kasi maraming mangkukulang, ginaganoon, hmm, sige, sakit ng ulo pa. Ikaw naman, ay, sakit ang ulo ko. Panadol. <laughs> Hindi, mag-pray ka. I-rebuke mo lahat ng sakit. Kasi gina, gina ang ginawa ng Diyos, tiniis niya yung sakit na yan para sa iyo at sa akin. Amen? Ano gagawin mo? Yung authority na binigay sa iyo ng Diyos, gamitin mo. I have given you authority to trample down snakes and scorpions that is spiritual you have to use spiritual word of god that dividing bones and marrows and souls and spirit that is the word of god Kapag wala ka niyan anong panggamit mo e di karayom din o sige ito rin nang sa iyo <laughs> You have the power in tongue. Amen? Kaya yung blessing ng Diyos, sabi ng Lord, sige, bigay ko sa inyo ang secret. Deuteronomy 29.29 29 nga uli, basahin natin. Deuteronomy 29.29 29. Basahin nyo, malakas. Want to go. The secret things belongs to the Lord our God, but the things revealed belong to us and to our children forever that we may follow all the words of this law. Amen. That we may follow all the words of this law. Binirebil na sa'yo ang sikreto niya. Amen. Sabi mo sa katabi mo, gusto mong malaman. Sabi mo sa, katabi, sa kabila, secret lang. <laughs> Amen. It was revealed already. Amen. Tingnan natin. Uh, let us see in First John chapter two, is it? First John chapter two. Oh wait, huh? Titingnan ko lang yung code ko First Corinthians chapter two. They love Jesus. Lahat na nag-amen, Lord, yun ang nagmamahal sa'yo. Ayun. Meron pala silang boses, Lord. Do you love Jesus? Okay. Revelation number 1. 1 Corinthians 2, to 10 Verse 9, basahin nyo. However, as it is written, no eye has seen, no ear has heard. No mind has conceived what God has prepared for those who love Him. So, hindi mo nakikita, hindi mo kayang marinig. Pero those who love Him, no, maririnig mo. Amen. Verse 10. But God has revealed it to us by His Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. So yung Espiritu na binagkaloob sa atin ng Diyos, yun ang magre-reveal sa'yo. Kaya nga sa John chapter 14, no, verse 16, binigay na ng Lord sa mga naniniwala, sa mga nagmamahal sa Kanya. John 14:15 This is the one who loves me, the one who obey my commandments. Right? John uh, 14, 16, ano sabi yan? I will ask the Father and He will give you another counselor to be with you forever. Siya yung magre-reveal ng lahat ng secret ng Lord. Amen. Kaya yung iba, hindi ka paniwalaan kasi nga secret lang between you and God. Amen. Kung hindi marunong magmahal sa Diyos ang tao, hindi nila maiintindihan ang sinasabi mo. Kasi secret. Secret things belongs to the Lord. 29.29 29 ng Deuteronomy. Pero yaan ay niribil sa atin, no? Dito sa 1 Corinthians. The secret things that uh, to them that fear Him. The secret of the Lord is with them that fear him, and he will show him or to them his covenant. So, nagmamahal ka, natatakot ka sa kanya. In, verse, in, in, Luke chapter 10, verse 21, pakibasa nga. Can you go to Luke 10, 21? Want to go? At the time, Jesus, full of joy through the Holy Spirit, said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned, and revealed them to little children. Yes, Father, for this was your good pleasure. So, bakit natuwa ang Lord diyan? Bakit niya sinabi yan na, kasi nga, nagpalayas na ng demonyo ang kanyang mga disciple. 72 disciple na pinahayo niya by twos. Naintindihan nila na kaya rin nilang i-overcome lahat ng problema na meron sila. Papanong paraan? Aba, i-demonstrate nila sa ibang tao. Sa pabangalan ng, uh, sa pamamagitan ng preaching of the gospel of the kingdom, nakita nila nakalaya ang mga tao. At tuwan-tuwa sila nag-report kay Jesus, ano? Uh, Luke chapter 10, verse uh, 20, 20 nga, lagay mo sa 20. Ayan, sabi ni Jesus, however, do not rejoice. Kasi nag, nag-re-rejoice sila eh, sa verse 19 yata. 18. Ayan, nag-report sila. Uh, 17. Sige, dito na lang sa 17. Tayo mag-start. Ayan, sabi niya, The 72 returned with joy and said, Lord, even the demons submit to us in your name, sa pangalan mo. Kahit mga demonyo nagsasubmit sa amin. Kahit tuwa sila. Verse uh, 18, He replied, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Bumagsak si Satan, sabi ni Jesus. At natuwa siya. Verse 19, ano sabi niya? I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all. Sabi niyo, all. all. Walang sam, walang few. All the power of the enemy nothing will harm you. Amen? Kaya kapag nanonood ako nung yung ano, advertisement, ha? yung Prince Cobra, no? Akikita ko, inahawa niya yung aha sa buntot, hindi sa ulo. Kasi nung inawa, subukan nahawakan ng hindi sinasadya sa ulo, tinutoklaw siya eh. <laughs> so, sa buntot ang hawak. No? Nung hinawakan, aba, talaga palang totoo. Kaya mong hawakan ng ahas. Pero wag natin gagawin sa bahay. Baka mamaya gayahin natin eh. Ma Tuklaw tayo ng ahas. Amen. So, yung scorpions and all the power of the enemies, nothing will harm you. Sino rito nagbasa ng daily devotion niya about the rhapsody of realities? Nandoon ba yun? Ha? Yung si Paul, sinake niya yung ahas. O, walang nagbabasa. Lord, bigyan sila ng arts to read their daily devotion. <laughs> o, yung ahas sa axe, pinagpaglang ni Paul yung ahas sa apoy. Hindi siya ah, nagkaroon ng venom sa katawan niya. Bakit? hindi ka natatablan ng venom ng ahas. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka na malalason. Basta wag kang iinom ng lason. <laughs> Amen. Kasi pag sinadya mo, ebay, tinatry mo kung totoo yung salita ng Diyos. Do not try. Amen. Pero kung uminom ka ng hindi mo sinasadya, may nagpainom sa'yo, sige, pepsi yan, pero lason pala, hindi ka tatablan ng lason. Kahit na anong gayuma sa'yo, hindi ka tatablan ng gayuma. Amen? Bakit? You are protected by the Word of God. Amen? So, paano yung ano natin, yung team natin na sa you will receive the blessing of the Lord? Kasi kapag may curse ka, no hindi mo mararanasan yung blessing. Tingnan natin ang Deuteronomy. Ano ba ang sikreto talaga nitong blessing na to? Ito ay secret ng Lord na pinagkaloob na sa atin. Deuteronomy 28, verse 1. Masahin nyo, one, two, go. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands, I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. So makikita natin, si Jesus Christ, no? Deuteronomy 28, no? verse 18, binigay sa Kanya ang authority from heaven and on earth. Deutero ah, sa Matthew 28, verse 18. Makikita natin yan, ano? Yung secret ng Lord, nireveal na rin sa atin. Through Jesus Christ. Sabina Lord, Matthew 28 18. Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. Diba binigay ni Jesus I have given you authority that nothing will harm you in this world to trample down snakes and scorpions. So yung authority na yon no pinatunayan ni Jesus after his resurrected body pinakita niya sabi niya sa mga disciple niya All authority in heaven and on earth has been given to me. Verse 19 Go ye therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit and teaching them everything that you have learned from me. Yun yung sinasabing preaching the gospel to all nation. Amen? Yung teaching them everything you have learned from our Lord Jesus Christ. Kaya Matthew 24 verse 14, no? sinasabi roon, this, day end will not come until the gospel of the kingdom will be preached throughout the nation. Ayan. kasi kayo magiging testimony. Sabi mo sa katabi mo, yung pagpapala ng Lord sa iyo will testify the promise of God to all nation. Kahit saan ka pumunta, ang makikita sa iyo si Jesus, yung Word ng Diyos. And the Word became flesh and dwell among us. O, paano makikita? Kasi yun yung nilalakaran mo. Amen? Hindi yung suot mo na peregrano mo o CG na made in China. No? Hindi, hindi yan. No? na meron kang Rolex na made in Indonesia, no? Hindi yan. No? Kahit na anong tatak ng suot mo, hindi yan ang makikita sa iyo. Ang makikita, ang glory ng ating Panginoon sa iyo. Amen. Tingnan mo nga yung katabi mo kung may glory. Pag hindi yan nag smile alam mo na. May problema. <laughs> Amen. Pinuproblema niya ang problema na hindi dapat problemahin. Daladala <laughs> -dala niya ang problema kahit saan siya magpunta. <laughs> you are in the kingdom of God. Amen. You are in the presence of the Lord. You are in the paradise. Kaya dapat masaya ka. Bakit sa paraiso ginawa na ng lahat ng Lord. So, ang sikreto ng Diyos, binibigay doon sa nagmamahal sa Kanya, doon sa may fear sa Kanya. Amen? At uh, tingnan na natin, uh, ano ba yung mga pagpapala na binagkalaw ng Lord? Okay. Verse uh, uh, number 3 muna tayo. It was revealed to the one with childlike faith. Kailangan meron kang childlike faith. Yung bang yung mga bata, no? Pag uh, humingi sila ng kotse sa tatay at nanay nila, gusto nila talaga. Kapag hindi mo binigay yan, nako, magkakalintikan kayo, hindi hindi hihi, hihi, ano, hindi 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 niya. hindi hindi niya hindi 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 faith, hindi hindi of faith, hindi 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 tapos maya maya lang, makikita mo, naglalaro na naman. They have the childlike faith. At doon, binibigay ng Lord ang pagmamahal niya na talagang, Lord, kahit na ano mangyari, talagang pipiliting ko na makuha ko ito. Yun ang gusto ng Lord. Amen? Huwag kang susuko. Sabi mo sa katabi, huwag kang susuko. Hanggat wala pa iyo. Amen. Kasi ang Lord, kapag gumingi ka sa Kanya ng miracles, ang parati niyang papaalala sa iyo, anak, binigay ko na sa iyo lahat bago ka mahingi. Ano ba talaga gusto mo? What do you want me to do for you? Yan ang tanong ni Jesus eh. Kailangan alam mo kung ano gusto mo. Amen? Kaya kapag humingi ka ng, ng miracles, kailangan paniwalaan mo. Kasi lahat ng sasalitain mo, ito ay pagpapala at mangyayari kung ito ay pinapaniwalaan mo. Mark 11.23 24 Okay? Lahat ng pinaniwalaan mo. Sige nga, basahin nyo nga. Mark 11.23 24 I tell you the truth. If anyone says to this mountain, Go, throw yourself into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Kaya nga, ang, ang Lord, no, He will reveal His secret talaga eh. Tingnan natin ang Amos. 3, verse 7. Amos three, seven. Amos. Amos. Surely the Sovereign Lord does not nothing without revealing His plan to His servants, the prophets. Surely, sabi diyan, no? Surely, the Sovereign Lord does nothing without revealing His plan to His servant, the prophets. Kaya sabi ni Jesus Christ, think not that I come to abolish the law or the prophet. I did not come to abolish it but to fulfill it. Kasi siya yung ni-reveal ng mga propeta before his coming. The first coming of Jesus Christ was already revealed by the major prophets. All the prophets pertaining to Jesus Christ. At kaya nung dumating siya, sabi niya, this is the fulfillment of the prophecy. In, uh, in Luke chapter 44, verse 20, no? After he read Isaiah chapter 61, 1 to 3. Tingnan natin, Luke 4, 20. Ano sabi ni Jesus diyan? Then he Then, rolled up the scroll, gave it back to the attendant and sat down. The eyes of everyone in the synagogue were fastened on him. Then verse 21. Yan. Yeah. And he began by saying to them, "Today this scripture is fulfilled in your hearing." The scripture was fulfilled in the hearing of those in synagogue, nasa church. Ano binasa niya? Yung prophesy sa kanya about coming of our Lord Jesus Christ. That the year of the Lord's favor was given to them. Amen? Luke 4.20. Ah, 19. The year of the Lord's favor. Yan yung binabasa natin tuwing meeting. The spirit of the Lord is upon me because He anointed me to preach the gospel to the poor. Sige nga, kayo nga. The spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted to preach deliverance to the captives, recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord. So, ibig sabihin, nire-reveal sa inyo ang secret ng Diyos. Nire-reveal sa inyo kung anong dapat natin gawin. Amen? And that was also revealed by Amos. Amos, no? Surely the Lord God will do nothing but he revealed his secret unto his servant and the prophets. And he revealed to the one who called his name. Kapag tumatawag ka sa Lord, i-reveal niya talaga kung ano ang gusto mo at ang mga sikreto niya. John 14.14 14, sabi niya, Ask anything in my name, I will do it. Yun ay secret lang. Kapag hiningi mo sa kanya, siya gagawa. Kayong dalawa nagkakaunawaan. Hindi yung katabi mo. Amen? Kasi wala siyang hinihingi. Ikaw may hiningi ka. Lord, bigay mo sa akin ito. And He will do the things you ask. Hindi ikaw. Amen? Huwag kang aasa sa tao. Sabi mo, huwag kang aasa sa tao. Amen? Baka mamaya magbalit ng government. Yung inasahan mo, matalsik. Nakakahiya. Amen? Huwag kang aasa sa kanino man. Amen? Kasi ma baka mamaya inasahan mo. Yung pala, Pogo. Ay, stay, peke. <laughs> na, natanggal, wala na. Ha? Huh? yawa pa. Tama ba yun? So, hindi, <laughs> hindi tama na umasa tayo sa tao. Asahan natin ang Diyos. Ang kanyang salita ay hindi nagbabago. He is the same yesterday, today, and forever. Amen. So, in uh, number six, no, the reveal The revelation of the Lord, He revealed it in His friend, John 15, 13 to 15. Okay, basahin nga natin. John 16, uh, 15, 13 to 15. Greater love has no one than this, that He lay down His life for His friends. You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends. For everything that I learned from my father, I have made known to you. Verse 16? Ano ba? Oh, hanggang 15 lang, sorry. Okay. So, yan, no, ni-reveal doon sa mga friends niya. Sabihin mo, ikaw, friends ni Jesus. Kaya friends kita. Amen? Kasi may revelation ka eh. Kaya ang friend ni Jesus, friend mo rin. Ang friend mo, nasa si Jesus, friend ka rin ng friend ni Jesus. The birds with the same feather flocks together. Amen? Kaya nagkakaintindihan sila. Pag papunta sila ng north, lahat pupunta ng north. East, lahat pupunta ng east. Pupunta ako ng Amerika, lahat kayo pupunta ng Amerika. Pag tinapakan ko ang Australia, pupunta rin kayo ng Australia. Pag tinapakan natin ang Canada, pupunta rin kayo ng Canada. Pag pumunta ako ng Iran, pupunta rin kayo ng Iran. Wala ang amen. <laughs> Hallelujah. For better and for worse, dapat magkakasama tayo. Amen. Amen. Pupunta ako ng New Zealand, pupunta rin kayo ng New Zealand. Ayun, lakas ng amen, 'no? Pag maganda pupuntahan, amen. Pupunta ako ng Afghanistan, pupunta rin kayo ng Afghanistan. Wala talaga, Lord. Amen. Today, I will bring you in paradise. <laughs> okay. Iyan na natin itong mga secret ng Lord, no? Kung talagang uh, ano na kayo, ready na kayo for His secret. Deuteronomy 28. Then nga natin ang verse 12. Yan. Okay, ready na kayo? to receive the open heaven the floodgates of heaven unto your spirit into your soul okay basahin natin 1 2 go the lord will open the heavens the storehouse of his bounty to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands You will lend to many nations, but will borrow from none. Hallelujah. Sino rito gusto niyan? Amen. Lord, ko konti na gaming. Sino rito gusto niyan? Amen. Lord, ko konti pa rin. Wala pang pumapalakpak. Sino may gusto niyan? Amen. Diyan kayo magaling. <laughs> Amen. Yan naman talaga ang plano ng Lord sa atin. For I know my plan for you, plan to prosper you and not to harm you. To give you hope and a future. Yan ang plano ng Diyos sa atin. Bountiful blessing. You will be you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, Acts 1:8. Para ano, Lord? Para ano? Para maging sikat ako para maging Like, uh, Presidente, ano ko, ganyan. No. You will receive power, spiritual power, for you to become witness. Basayan nyo, Acts 1.8. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and the ends of the earth. Up to the end of the earth. No? Hanggang tawi-tawi from Hulu to Sulu. No? From Arayat to Pampanga. <laughs> Amen. From corner to corner. Dadaling ka ng Lord sa mga na gusto niyang makasama rin when he returns. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, magpapagamit talaga ako sa Lord? Huwag sa tao, no? Pag nagpagamit ka sa tao, buska. ka. Magpagamit ka sa Lord, hindi ka mauubusan. Amen? But you will receive power for you to become a witness to our Lord Jesus Christ. Yung ginawa ng Panginoon, yung mga sikreto ng Diyos na nire kay Jesus Christ nang nandito siya, kaya mo rin gawin. Yung wala, no? Kung ano yung inawa kanya, five lobes and two fishes, binigay sa kamay niya, pinakain niya more than 5000. Nung kinenta nga natin last Wednesday more than 15,000. Kasi ang kwenta natin minimum lang. Baba lalaki 5000, mag-asawa lahat 10,000, nagkaanak lahat 15,000. <laughs> Amen. Eh paano kung dalawa tatlo anak at dalawa tatlo asawa? <laughs> nung 5,000 men. Di ang dami nun. <laughs> so, anyway, ang revelation ng Lord, no, nire-reveal mga secret na yan doon sa nagmamahal sa Kanya. Sabi mo sa katabi mo, I love Jesus. I love more than I love you. Kasi kaya mo minamahal yung katabi mo kasi nakikita mo si Jesus sa Kanya. Amen? Kaya mamamahal mo talaga yung katabi mo because of Jesus. Because greater is He is inside you than the devil is in this world. Kapag ang tao worldly, talagang hindi ka kayang mahalin yan because you are spiritual. Amen. Born again eh. Ibig sabihin, wala ka na sa kamatayan. You already live forever. Yan yung pangako ng Lord. Amen? Kaya yung bounty, lagay mo ulit sa Deuteronomy 28.12, yung pagpapala na yan, no? the Lord will open the heaven, the storehouse of His bounty, talagang totoo na open ang heaven to those who believe and receive Him. Because you are a children of God. Amen. Hindi ka na kukulangin, hindi ka kakapusin. Sapagkat ang river na ginawa ng Diyos sa paradise is full of gold. Amen? Genesis chapter 2 verse 7 nga tayo. Nung ginawa ng Diyos ang tao, sinunod-sunod niya na ginawa ang pangangailangan ng tao. Amen? Okay, Genesis chapter 2, verse 7. Want to go. The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils and breath of life, and the man became a living being. Okay, verse 8. Anong ginawa niya sinunod? Now the Lord God had planted a garden in the east, In Eden there he put the man he had formed. So bago ka nilagay sa garden of Eden, na bago ka uh, nilagay doon, pinorm niya muna lahat ng pangangailangan mo, okay? Verse 9. nanjaan lahat ng trees. In the Lord God made all kinds of trees grow out of the ground trees that were pleasing to the eye and good for food. In the middle of the garden were the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. Nandun din yung dalawang tree na magbibigay sa iyo ng kapangyarihan maging Diyos. The tree that produced the knowledge of good and evil na lason, sabi ng Diyos, huwag mong kainin, Adan, mamamatay ka and the tree that produce life. Sa tree that produce knowledge of good and evil, nando si Satan, nagtatago. Bakit gusto niya maging kaparehas kanya Maging mas marunong ka pa sa Diyos. Kaya nga, the Bible said, God opposes the proud but give grace to the humble. Kaya yung secret ng Lord, binibigay niya sa mga humble. At pinagkakatiwala niya ang salita niya sa mga tao na pinili niya. Amen? Many are invited but few are chosen. So doon lang sa chosen, nakatulad mo, nire-reveal lang ang secret. Pero kung tinutulugan mo ang uh, mga message ng Lord, hindi mo mauunawaan to kasi secret. Amen? Kailangan may desire ka like a child. No? Dine-desire niya, matutunan lahat. Pero hindi by knowledge no? na ina-acquire. Kasi si Satan, ayan ang bibigay niya sa'yo. Gagawin kang matalino sa mundong ito. Pero ang Lord, ang binigay niya life, which is wisdom. The tree that produced life is Jesus Christ na sa Genesis chapter 3 binabantayan para hindi na makain ng tao. At yung pinapakain lang ngayon ng Diyos, yung friends niya. Amen. Yung nagmamahal sa kanya. At ang secret na yan, pag mo, you will have the wisdom that cometh from above. Not from this world. Out of the world. Out of this world, ang wisdom ng Diyos hindi mo kaya sukatin. Amen? Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Like a river. Sumunod dyan, verse 10. Sa verse 10. Okay, basahin nyo. A river watering the garden flowed from Eden. From there, it was separated into four headwaters. Yun, yung four rivers na yun. Number one, yung pison. The name of the first is the Pison. It, It winds through, through the, the entire, entire land of, of Habila. Habila. There, Brother? there is gold. Amen? Nita nyo, hindi lang dalawang gold. Kasi from Pison, nandoon yung gold. Spiritually, mararanasan nyo yan. Amen? Kasi nga, yan ay hinandanan ng Diyos before the creation of man. Eh, huwag niyong mahalin. Amen. Yan ay creation together with you. Palamuti lang. Hindi yan minamahal. Amen. Pag nawalan kayo, okay lang yan. Isang kilong ginto lang yan. Okay lang yan. Amen. <laughs> Kasi marami sa langit eh, marami sa paradise. Amen. Kaya ito bubuhos ng Lord sa inyo, sa atin. Itong month of August, as we declare yung abundance ng blessing ng Lord, lahat yan mararanasan natin. Amen. Lord, ko konti lang ang nakaintindi. Lahat yan mararanasan natin. Kaya yung kinakanta yung abundance of blessing, ano ba yan? There, huh? Overflow, abundance of blessing. Take it over, take it over. There will be overflow. Hindi lang sa yung pagpapala. Kaya ka kinuha ng Lord, daluyan ka ng pagpapala. Huwag mong ipunin sa iyo, mabubulok yan. Pag stagnant ang tubig, ang baho. Amen? Let it overflow. The blessing to overflow. Kasi hindi mo makocontain ang pagpapala ng Diyos kapag nag-overflow. Like a river. Amen? You are the tree planted besides the river. Kaya yung bunga mo continuous. Hindi ka matutuyuan. Amen? Psalms chapter 1, 1 to 3. Lahat tayo tumayo. Basahin nga natin ito. 1, 2, 3. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Everything you do will prosper. That is my declaration today. And the blessing of the Lord will overflow because you are planted. Hindi sa street. Hindi sa rocky place. The seed was planted in the good soil. Sabi sa katabi mo, ikaw yon. Ang salita ng Diyos ay buto na itinanim sa matabang lupa and you are already cultivated, planted, naabunuhan na kayo, ang gagawin nyo na lang, stand firm. Kung may malakas na hangin, kung may bagyo, just be still. The Lord is upon you. Kasi you are rooted to the ground and your foundation is rock. Jesus Christ. So sa oras na ito, ano man yung pinagdadaanan nyo, the Lord told me to tell them, I have already loved them. Just tell them, be still and know that I am God. Like Moses. Ang sinabi ng Lord kay Moses, be still. at hindi ka mawawalan ng abundance. Kasi dadaanan mo ang dinaanan ng Panginoon. Hindi na siya nag hati ng dagat. Ang ginawa niya, hinati niya na ang kaharian niya. The flesh profit nothing. Kaya binako niya yung flesh. The Spirit gives life. Kaya binigay niya yung life niya. Sabi niya, The thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. But I have come to give you life. Life more abundant. Buhay na ganap at kasiyasiya. When you receive Jesus Christ as the Spirit of God, the Word is the Spirit of God. Sabi niya, the word that I have spoken to you, they are full of spirit and they are life. Just what I said repeatedly, Mary received the word. Let the word be unto me, sabi ni Mary, because I am a servant of God. And the angel left her because Mary understood that the word became flesh and dwell in her. The name is Emmanuel, meaning God with us. Kung gusto natin ng abundance, let the word of God be revealed unto us every day. Kasi yan yung pagkain niya. John chapter 4.34 My food is to do the will of the one who sent me and to complete it kailangan makumpleto natin kung ano pinagagawa ng Diyos sa atin. You are not here in this world just to eat and be satisfied of what you eat. Nandito ka para gamitin ng Lord for His kingdom. Purpose. And His kingdom in